Good morning guys and mapia-mapita salkano. Ayan, so today is gagawa tayo ng kape. Ayan, kagising ko lang pero hindi pa ako gumawa ng kape. So kinuha ko yung gatas sa refrigerator, tapos painitin natin kay malamig. Ayan, so kinuha ko yung painitan ko ng gatas para lagyan ko ng fresh milk. Ayan. So, konti lang inilagay ko pero sumobra. So, binawasan ko siya guys kasi sobra. Yung baso ko, hindi naman gaano kalaki. So, ayan, pinainit ko na siya guys. So, ibabalik ko na yung gatas sa refrigerator para hindi masira guys at hindi mapanis. So, ayan. So, kukunin ko yung baso ko doon sa microwave, inilagay ko kasi linagyan ko na ng coffee mate at saka Nescafe. Kasi kanina, kabangon ko, ng umagang-umaga, sabi ko, magkakape ako pero hindi. Sabi ko mamaya na lang. So, yan yung nilagay ko na Nescafe sa sa baso. Ayan. Favorite ko yan, guys. Matapang yan. 2 years ko na yung ginagamit pero wala pa rin kupas. So, habang inaantay natin siya, guys. Ayan. Kakagising ko lang pero tulog ako ulit. So, ang tagal guys, ang tagal hanggang sa tumigas na yung ko dyan, yung Nescafe at saka yung coffee mate. Kasi kanina ko pa inilagay, natulog lang ako ulit. So, finally guys, kumulo na din. Ayan. Finally, mainit na din. So, binuhos ko na siya guys sa baso ko. Ayan, mabula-bula pa guys. So, parang nasa lang, 'di ba? Parang nasa restaurant charot. So, kinalikwat ko ng kinalikwat. Ayan. So, para ma-mix ko siya guys. Ayan, kalikwat pa more. So, wala pa yung sugar guys. Hindi ko pa nalagyan. So, lalagyan natin ng sugar guys. 2 kutsara lang inilagay ko kasi tamang-tama sa akin. Mahilig ako kasi sa matamis. So, pag hindi masyadong matamis, hindi ako satisfied. So, ayan. Kalikwat pa more. Ayan. So, tinikman ko siya, guys. Masarap. Nakalimutan ko tuloy yung problema ko. So, ayan. Tinikman ko pa ulit, guys. Paulit-ulit. Kasi, masarap yung timpla. Tamang-tama. Ayan. O, diba? Sana all. Sige pa, tikman pa. Ayan. O, diba? O, diba? Masarap. Para mainitan yung sikmura natin, guys, bago magtrabaho. So, dito natatapos yung video natin, guys. And, thank you.